Ito pong kantang ito ay para kay Auntie Vicky. Ayun po si Auntie Vicky, naghihintay ng sweet song. Nakikita niyo po na kinikilig siya. Kilig na kilig yan. Kilig na kilig po si Auntie Vicky. At si Uncle Legiano po ay ganadong kumanta. Alright! Oh, sandali lang. Wala ba kayong mga kamay, Bibi Joy? Yan! Yan po ama, meron mga kamay. Babalik po tayo sa artista. Sa artista, okay. Yo! Babalik naman po tayo sa sa kanyang inaharanahan na si Auntie Vicky. Yan ha. Namumula po si Auntie Vicky, parang dalagang-dalaga pa. Yeah. Yung mga ano dyan. Yung mga, wala ba kayong mga kamay dyan? Isa pa. Yeah. Stop.